What's up mga katrops? Welcome ulit sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel ay mag-subscribe ka na at huwag mo kalimutan mag-like and share and click the button bell para always ka updated sa paparating kong mga video mga katrops. So let's start mga katrops. Hello mga trops, ito nga pala aking motor mga trops. So kinuha ko to mga trops noong February. Sulit talaga to mga trops kasi 1K yung down payment niya mga trops. Tapos 9 months lang bago ko mapasa akin. So ngayon mga trops, matapos na din to ngayong November. 2K na lang ang kulang mga katrops dahil yung monthly 1K. So okay naman yung takbo niya mga katrops nung pinalitan ko ng XRM 125 na carb. Yung original na carb niya mga katrops ay sukang suka sa gasolina mga katrops, tapos hindi kaya tumakbo ng pangmatagalan mga katrops, kaya pinalitan ko. So okay lang naman mga katrops, same naman yung sides niya mga katrops, okay naman yung takbo. Ang sira lang dito mga katrops yung abante niya mga katrops, yung telescopic niya mga katrops dito, dahil na-disgrasya ako, nakabundol ako ng aso mga katrops. So pabris ko to mga katrops sa sunod na kung merong pera na ako mga katrops. Then yung lights niya mga katrops nasira din kasi dahil nadamay nung na disgrasya ako mga katrops. Parang siguro papalitan na ito ng sakit, parang natanggal mga katrops. So nung pinalitan ko ng car mga katrops ng SRM 125, tipid niya man yung gasolina niya mga katrops kaysa sa original niya nung 110 na carb. Kasi yung 110 na carb na original niya ay malakas uminom ng gasolina mga katrops. So sulit talaga ito mga katrops dahil 1K lang ang monthly niya. Tapos bagay talaga to mga katrops sa mga taong hindi kaya kumuha ng mga motor na mahal, tapos yung mga branded okay lang to mga katrops, pang service lang mga katrops. To mga katrops galing Katigbian to San Miguel, the 1 hour and 2 minutes yung biyahe namin. So hindi naman na aberya mga katrops, okay lang naman. So kung sino man ang gustong kumuha na, pumunta lang kayo sa Rose. Madami silang ganitong motor mga katrops. Ito mga katrops, sikanahan na to, kinuha ko sikanahan kasi wala akong kayang kumuha ng mga brand new na motor mga katrops kasi wala akong permanent na trabaho.
Ito mga trops. So okay lang ba mga trops? Sige na mga trops, babay na kasi uuwi na ako sa amin. Nandito kasi ako sa trabaho ko. Nag-vlog lang ako ng saglit abot sa motor na Rusi. So sino man ang gustong kumuha ng motor na Rusi ay kumuha na kayo. Kasi hindi naman masyadong hindi man masyadong mahal. 1K lang ang kuan ang down payment niya. Pero sikanahan to mga trops. Sorry, it's DJ.